Welcome dito sa palatuntunan ng Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para walang magtitiis ng sakit, kundi maangkin ang kagalingan. Walang mag-maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan ni Doc Alternativo founder, multi-awarded inventor Doc Eddie Libo na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot kasama ang inyong national chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Sa pagsimula po natin, kapanalig, napakahalaga na maisabuhay ang mga banal na salita ng Diyos. At ngayong oras, ang mensahe ay mula sa John 14 verse 12 hanggang 13 at nakasulat. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang sa akin ay sumasampalataya, ay gagawin din naman niya ang mga gawang aking ginagawa, at lalong dakilang mga gawa, kaysa rito ang gagawin niya. Sapagkat ako'y paruroon sa Ama, at ang anumang inyong hingin sa aking pangalan, ay yaon ang aking gagawin, upang ang Ama ay lumuwalhati sa Anak. Ito po nakasulat sa John 14 verse 12 hanggang 13. Tandaan po, kapanalig, mapalad ang mga taong isinasabuhay ang mga banal na salita ng Diyos sa bawat hakbang sa sanlibutan. Mensahe hatid sa atin ng Doc Alternativo at One ASAP Movement. Doc Alternativo Newscast. Oras na naman ang paggabay sa inyo, kapanalig, para sa tamang pag-alaga ng katawan na maging malusog, hindi masakitin. Kung tinamaan man ang sakit, may kagalingan. Puntahan ang pinakamalapit na Doc Alternativo branch upang magabayan sa tamang pagsunod sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C IV para hindi na mag-maintenance medication na synthetic drugs at may balik ang malakas, malusog na pangangatawan. Doon sa mga simple pa lang ang iniinda o nagsimula pa lang na umakyat ang blood pressure, yung sugar ba, kolesterol, o humahapdi o humihilab lang bang sikmura, magpa-member na dyan sa branch para may magamit agad na yung simpleng nararamdaman masolusyonan sa loob ng 4 na araw. Dahil pag nagpa-member kayo sa halagang 1,350 pesos, may free product kit na ibigay sa inyo. Nandiyan na yung fulvic mineral. Ito yung ihalo sa inuming tubig. Kada baso ng tubig, 10 patak ng fulvic mineral bawat inom para masolusyonan yung mataas na blood pressure, sugar, cholesterol, uric acid, acidity, hyperacidity, acid reflux, UTI. Hindi natatama sa inyo yan. At may libre ng eye solution. Ito naman yung ipatak sa mata para panlalabo ng paningin maagapan. Unti-unting lilinaw ang paningin po ninyo at hindi na kailangan pang magsalamin. May libre rin na 5 klaseng mga Doc F capsules na magamit sa loob ng 4 na araw upang yung constipation ay masolusyonan sa loob ng 4 na araw. Then gagabayan kayo dyan sa branch kung ano yung mga dapat sundan para maalagaan ang malusog na pangangatawan. At patunay sa sinasabi natin na kagalingan, matuto sa tamang pag-alaga ng katawan na maging healthy. Narito po ang isang member na sumunod dito sa Doc Alternativo. Sinturan pa ng Karusukan Sir, Asinggan, Pangasinan. Tapos po akong nagpapasalamat sa Doc Alternativo kasi nung nagpa-check up po ako sa doktor,
sabi po sa laboratory ko po, meron po akong problema po sa puso, yung palpitation ko po. Pero nung narinig ko po dito sa radyo po yung Doc Alternatibo sa programa po, pumunta po ako dito at nagpa-check up kay Doc Idel po. Yung mga binigay po na resita po na capsule po sa akin at saka yung mga products po ng Doc Alternatibo, inanom ko po yun. Tapos, naramdaman ko na lang po yung palpitation ko na wala na po. At uminom din po ako ng yung fulvic mineral na pang ihalo po sa tubig. So sinundan talaga ninyo? Yes po, sinundan ko po talaga yung sabi niyo po. Kumusta ang pangatawan niyo ngayon? Mabuti na po, kuminhaw po yung pakiramdam ko tsaka yung palpitation po, nawala na po. Yun po. Sa mga nakikinig, nanonood ngayon, ma'am, anong mensahe mo sa kanila? Sa mga nakikinig at saka nanonood po, subukan niyo po ang products po lahat ng Doc Alternatibo at mararamdaman niyo po na talagang totoo po, dito po makapagpapagaling po. Yun lamang po. Salamat po. Prueba ng kagalingan si Ma'am DC Toralba mula dyan sa Pangasinan na napanayam po natin at talagang pinatunayan na yung heart palpitation ay nawala matapos na sinundan yung mga itinuturo natin dito sa Doc Alternatibo ng paghalo ng fulvic mineral sa inuming tubig kada umaga gawin at kada inom niya. Talagang religiously sinundan lahat ng mga payo na sinulat natin ay naging parte ng lifestyle niya araw-araw at bumalik ang malusog na pangangatawan. Kaya huwag mawala ng pag-asa, kapanalig. Puntahan po ninyo pinakamalapit na branch ng Doc Alternatibo upang kayo magabayan sa tamang solusyon tungo sa kagalingan tulad ng inyong napakinggan. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abukar Building, Maharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office, sa Legazpi City Branch, Second Floor Pexa Building, Barangay 19, Kabangan, Legazpi City Albay, near Iglesia ni Cristo, sa Nabua Branch, Number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School, sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware, sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Doc Alternatibo Branch bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa iniindang karamdaman, lalo na ang pagsunod sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C IV na napaka-importanting masundan upang mahinto na safe ang maintenance medication na synthetic drugs. Ipapaliwanag po yan sa inyo dyan sa branch. Mas mabuting daluhan ang nakaschedule na herbal at natural healing seminar. Pagkatapos niyan, merong one-on-one check-up and counseling para makausap kayo personally, ma-check ang physical condition. Basta dalhin lang ang medical records or any laboratory result kung meron. Bastang importante sa amin na makausap kayo personally upang maipaliwanag yung mga dapat sundan tungo sa kagalingan. Narito po ang schedule ng seminar ngayong araw, Martes, January 31, huling araw ng Enero, nasa Brooks Point, Palawan, Tarlac City Branch, Sanchez Mera, Cagayan, Katanawan sa Quezon Province, Legazpi City sa Albay, San Siangco, Cebu City Branch, Carigara, Leyte Branch, Bayugan City sa Agusan del Sur, Maramag sa Bukidnon, Liloy sa Zamboanga del Norte, Polomolok sa South Cotabato at Mati City sa Davao Oriental Branch. Napaka-importante na madaluhan
Taliban ang Herbal at Natural Healing Seminar para mas maintindihan po ninyo ang tungkol sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C IV, ang kahalagaan ng emotional at mental health para sa kagalingan, lalo ng spiritual health na to. Ipapaliwanag po yan during seminar. Magdala ng 1 litrong tubig para sa libreng patak ng fulvic mineral at may libreng inom pa ng mixed in herbal coffee. Mga members, samantalahin ang promo during seminar day. Buy one take one, maraming buy one take two promo para sa inyo. Kaya siguraduhin na sa promo ang mga cleansing capsules. Ito yung activated charcoal capsule, colon cleanse, liver cleanse, kidney cleanse, squalene, immune booster capsule para anytime maka-cleansing tayo pag may nainom na kain na hindi healthy, magawa agad ang paglinis sa katawan na hindi na mag-develop ang sakit. Naka buy one take two promo po yan. Pati na ang Health Aromatic Plus Haplas para sa mga pananakit ng katawan, kalamnan ng joints o anuman ang nanakit sa parte ng katawan, ipahid, ihaplas lang ang HA Plus Haplas. Naka-buy one take two promo. Ganon din ang ating fulvic mineral, magnesium ascorbate, eye solution, vitamin B complex powder, best milk, samantalahin na may promo buy one take two. Basta wag magpahuli dahil ang promo depende sa available stocks dyan sa brands. Mas mabuti na yung mga iniinom at kinakain natin makatulong na maging healthy at dagdag pa na patunay na natulungan, naging malusog ang pangangatawan dahil ang mga tinuturo natin ay talagang sinusundan. Narito po ang kanyang testimonya. Ma'am, bilang isang member, paano po kayo natulungan ng Doc Alternativo? Magmula po nung pumasok ako sa Doc Alternativo, dati ay madalas ang ilong ko ay barado lagi. Pero ngayon, napansin ko na maluwang ngayon ang paghinga ko. Hindi ako nahihirapan, hindi na barado ang aking ilong. At saka, pagdating ng gabi, napapansin ko na pag oras na ng mga alas 9, inaantok na ako. So, kung ikukumpara nyo yung pakiramdam nyo noon at saka ngayon, ano po ang mas okay? Buat nung ako'y naging membro sa Doc Alternativo, pati yung pagdumi ko, paggising ko sa umaga, nadudumi ako kaagad. Ayan. Hindi gaya noon na mga tanghali na ako na dumudumi. Pero ngayon, paggising ko ng umaga, punta ako agad sa CR. Ma'am, pwede pong malaman ang inyong pangalan, edad at kung taga saan po kayo? Ako po ay si Marilyn Quinto, nakatira sa Asin Road, Baguio City. Yan ang prueba sa kaepektibo ng mga itinuturo natin dito sa Doc Alternativo. Talagang sinundan ng taga Baguio City at naging normal ng pagdumi araw-araw. Wala na yung sinusitis niya, maayos ng pagtulog, wala ng insomnia, naging malakas ang pangangatawan, higit sa lahat, wala ng maintenance medication na synthetic drugs. Kaya puntahan po ninyo pinakamalapit na Doc Alternativo branch upang kayo ay magabayan tungo sa malusog na pangangatawan. Kaya yung mga adik na sa kape dyan, eto may papayo ko sa inyo para wala ng hyperacidity, wala ng acid reflux, wala ng constipated. Anti-cancer pa ang ating kape, organic, pure herbal, walang halo to, mais, sinangag. Kaya tinawag na sara-sara corn coffee. Inumin umaga, tanghali, hapon at matulungan yung mga mataas ang blood sugar, cholesterol. Ito ang inumin na kape, corn coffee. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Ako si Mrs. Patra Carbonell. Ilang taon na, ma'am? 82, taga Baksil, Bacnau, Tanlaw nyo. Oh, okay. Ma'am, paano po nakatulong sa inyo ang produkto ng Doc Alternativo, ma'am? Yung corn coffee ang nakakatulong din sa akin sa hyperacidity. Kaya yun ang hinahanap ko. Ako si Mrs. Patra Carbonell. Ilang taon na, ma'am? 82, taga Baksil, Bacnau, Tanlaw nyo. Pruweba sa kaepektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas.
Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abukar Building, Maharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, ground floor DILG office sa Legazpi City Branch, second floor Pexa Building, Barangay 19, Kabangan, Legazpi City, Albay, near Iglesia ni Cristo, sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School, sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware, sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Doc Alternativo Newscast. Dito tayo sa pagpapaliwanag tungkol sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas, mga paraan sa pagsagot sa mga health concerns. Narito ang gabay na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternativo sa buong Pilipinas mula sa founder at inventor na si Doc Ed Dilibo. Merong health concern dito, Doc Ed. Siya po ay member na nagpa-vitamin C IV at cleansing program na po ako dulot ng prostate cancer. Natanggal na po yung catheter ko, ngunit ngayon medyo humina ang paglabas ng ihi ko. Ano po ang maaring gawin? Number one, no? Kailangan mong balikan yung ginawa mo kung paano ka gumaling. May formula naman doon, sundan mo lang. Kung nasundan mo yun ng tama, ay magiging ganun din ang resulta. Eksaktong formula, nakasulat yon. Yung vitamin C intravenous, ibibigay yun sa iyo on schedule. Yung mga products, available po yan. Pagkain, pwede niyong masundan, nakasulat yan. Gamitin yung cook body ninyo para may therapeutic lugaw po kayo. Huwag bumalik doon sa nakasanayang pagkain na siyang dahilan ng sakit para hindi po babalik yung inflammation ng prostate gland. No? Delikado po yan, alam nyo yan. So, kailangan nyo pong masolusyonan, no? Naturally with the formula, no? Nakasulat naman yan, naituro na natin, may mga seminars tayo sa mga nakaraang taon. So this is the technology na ginamit ng Doc Alternativo. Mga broadcast namin, hindi nagbabago yung solusyon dahil yung katotohanan hindi naman nagbabago. No? May upgrades tayo ng konti, however, the foundation is the same. Halimbawa ng upgrades, may vitamin C IV tayo dahil nakita ko na kapag walang vitamin C intravenous sa dugo, mabagal ang recovery. Kung napapakinggan nyo kami before 2016, dahil 2016 itong vitamin C as part ng ating formulation, wala pang minimension na vitamin C intravenous. But again, the same foundation po ng nutrition, the same foundation ng toxicity, ng culprit ng ating karamdaman ang mapapakinggan at marami pa po na inyong mapapakinggan. Libre po ang mga idea na aking binibigay. Idadagdag ko, Doc Ed, sa ganitong prostate cancer, gaano kahalaga na ipagpatuloy yung natural megadose vitamin C IV sa kanila? Malinaw na ang prostate ay nag-deteriorate taon-taon or even months by months. So, agapan, unahan, vitamin C. Kailangan yan, nutrients ng katawan at shortcut yan sa nutrients sa papasok diretso sa dugo. Unlike sa pagkain mo, iniinom mo, kung mahina ang vili ng stomach, small intestine mo, babagal at kukunti ang papasok sa dugo mo. So, it depends upon the person, Chief Fidel. Kung ang tanong ilang beses, depende sa pangangailangan niya. Dahil nga kapag ikaw noon ay exposed sa chemicals, may anesthesia ka, naoperahan ka, yon ang talagang kailangan. Dahil prostate, number 1, tatamaan yan. So, yan ang advice ko. Doked, isa sa nagtanong dito, tumataas po ang kolesterol ko at nagme-maintain na po ako magdalawang buwan. Ano po ang mabuti at mahinto ko po ba ito? Ang bad cholesterol o kahit good cholesterol, ito po ay malimit na misconception ng napakarami na sakit. Actually, hindi po ito ang sakit, mga kapanaling. Ito po talaga ay depensa ng katawan. Ngunit dahil po meron po tayong kakulangan ng nutrients, ang kolesterol ay siyang pangbalanse. Halimbawa, kung nagkulang po kayo ng vitamin C, automatically magkakaroon po kayo ng fissure o sugat doon mismo sa aorta ng puso. Damodo, mamamatay po tayo kung walang pantapal. Kasi masusugatan po tayo. Ito po kasi ang epekto ng scurvy, ang sugat. So, kailangan po merong pangtapal para hindi po tayo mamamatay sa internal bleeding. So, ano ang kailangan? Kailangan po natin ang kolesterol ng katawan, pangtapal sa sugat.
So, ibig sabihin, kahit umiinom po kayo ng anti-cholesterol drugs, ang ating katawan ay hindi po nagagamot sapagkat hindi po talaga gamot ang anti-cholesterol. Pang-maintain po ito ng cholesterol level sa inyong katawan. At habang umiinom kayo ng cholesterol drugs, yung mga chemical ay nagdadala rin ito ng kasiraan sa kidneys at atay dahil ang cholesterol po ay produkto ng atay at in combination ng kidneys. So hindi po talaga tama ang maintenance ng cholesterol ng ating katawan. Remember, your liver is the responsible for cholesterol production. Ang kailangan po natin para magnormal po ito, huwag kumain, uminom ng mga imbalanced foods and drinks at mga pagkaing may mga chemicals tulad ng mga preservatives dahil ito po'y subok na nagpapabagsak ng balanse ng katawan. May nagtanong tungkol sa vitamin C IV. Kailan po at saan pwede? May klaseng sakit ba na pwede at hindi pwede? Ang pupwedeng injekan or mag-intravenous ng vitamin C according to research for the past 60 years ay kahit sino, bata, matatanda, babae o lalaki. Ang isa lang na klase ng tao na hindi po pwede ay ang mga tao na merong abnormalities sa absorption ng iron. Kasi po nangangailangan ang vitamin C ng enough na iron at kapag mali po ang absorption nito, may overloading ng iron, ay nagkakaroon po ng problema. Yung mga taong may kakulangan sa iron or assimilation ng iron ay ang mga taong mapapansin na may mapuputla ang dila o mahihina ang bone marrow o may problema sa kidneys na grabe. But if the kidney is very simple pa ang problema, nagsisimula pa lang, walang problema sa kidney stones, pwede po silang injekan or mag-intravenous ng vitamin C. So, sa 1 milyon, parang 2 tao lang, Chipidel, ang posibleng hindi po pwede sa vitamin C intravenous. May nagtanong dito, Doc Ed, tungkol sa mixed in coffee po ninyo. Okay lang ba inumin ng may diabetes? Opo, hindi po kasi yan imbalanced sugar. That's very balanced. So it's really good for diabetic people. Ito po ang tatandaan ninyo, no? Energy level ang basihan. Hindi po yung sugar level na nakikita ng glucometer. Ang asukal kasi ay may mga classifications like kung galing sa prutas, fructose po. Kung complex sugar, glucose po. Or lactose po kung nandun sa milk. So ang glucometer ay tester ng glucose. So kapag kayo po uminom ng mixed 10, ito po galing sa cocoa sugar, muscovado sugar na galing po sa tanim. So mahalaga po na alam ninyo na ang energy level ay normal. Wala pong problema kayo kahit ang sugar level ay mababa o mataas. Kasi po ang normal na asukal ay hindi po nangangailangan ng hormones ng insulin para mai-convert ito ng energy sa katawan. Meaning the body can utilize the simple sugar automatically into energy. So kahit mataas ang sugar level, pero malakas ang katawan, meaning ang asukal ay nagiging energy. Kaya po hindi dapat mabahala sa inyong glucometer test. Yung iba kasi, Doc Ed, pati yung honey, natatakot sila na inumin o isama sa tubig dahil mataas daw yung kanilang blood sugar. Well, wag matakot, no? Kasi kung sugar level ang basis ninyo, talagang mali po ang basis ninyo. Dapat ang basihan natin ay energy level o lakas ng katawan. Kung nagpapawis ka ba, malakas bang katawan mo, hindi ka ba inaantok, masarap bang tulog mo, lakas bang katawan pagkagising, at nagdudumi ka ba ng 3 times a day. So if nakuha natin ang energy level ay normal, don't worry about sugar level. So sugar level is not enough. Sugar is necessary for your body to be energized. Ang atay po ay nagko-convert ng sugar into energy. So kung sugar level ka lang, normally makikita talaga yan ng dugo, no? Sa dugo. Kasi dadaan yan sa atay. But that is not automatic na kapag mataas ang sugar level, eh mahina na ang katawan mo. Malakas ang katawan mo o ang energy level mo, kahit ano ang level ng sugar. Either low or high, you are very normal. Normal po ang absorption ng asukal into energy. So wala po kayong dapat ikabahala. Ay iba po kasi, Jepedel, nagmo-monitor lagi sa kanilang glucometer. Mukuha ng dugo. Kinuha ng dugo, titingnan sa glucometer test, kung mataas mababa, doon po sila nabibiktima. Kaya takot sila sa prutas kasi nakaka-register pa rin sa glucometer. Ang hindi nila alam, ang prutas ay fructose. Supposedly, fructometer ang tester. Glucometer ang ginamit. Yung glucometer nakaka-detect kahit fructose. So nagkakaroon talaga kayo ng maling resulta. Kaya palitan nyo na ang belief na yan. Itapon nyo na ang glucometer principle. Kasi wala po talagang gumagaling sa mga taong sumusunod
ng prinsipyo gamit lang ang glucometer. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo sa buong Pilipinas. Kaya napaka-importante po na makapunta kayo sa branch para makausap personally, ma-check ang physical condition at magabayan sa tamang pagsunod sa cleansing program at sa natural megadose vitamin C IV para sa kagalingan. At dagdag pa na pruweba na natulungan, nakaangkin ng kagalingan, narito po ang sumunod dito sa Doc Alternatibo. Magdalena Soriano po, Dueñas, Iloilo, 84 years old. At least I'm very grateful to God na naka-join ako ng Doc Alternativo. Well, up this time, I'm so happy because parang kabiya ko na sa buhay yung Doc Alternativo. Marami na akong nakilala, marami akong nasalubong na tao. Dahil bumibili sila ulit ng produkto. Kaya pinagmamalaki ko yung Doc Alternativo dahil sa produkto ay pag natikman, umpisa nakabili ng produkto, tuloy-tuloy na. They are also happy na ang produkto nakapagbigay ng very much benefit sa kanilang health, lalo na sa akin. Talagang mahirap pag ako nawalan eh. Bumibili ako ng B-complex, base milk, good for 1 month. Yun ang nagpapalakas sa akin. Tapos malungkot ako pag naubusan ako ng produkto. At least I'm praying na itong Doc Alternativo will be success forever and ever. Ayan, sa mga hindi pa nakapunta sa Doc Alternativo, ma'am, ano yung mensahe mo? Yung hindi pa nakapunta, sikapin ninyong makapunta kayo, tsaka tingnan lang ninyo sa bawat branch para maano naman kayo, makashare naman kayo ng good benefits na natikman namin. Ayan, congratulations ma'am once again. Ano yung kumpletong pangalan, edad at taga saan? Magdalena Soriano po, Dueñas, Iloilo, 84 years old. Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan. Si Ma'am Magdalena Soriano mula dyan sa Iloilo sa edad na 84 years old. Naging malakas ang pangangatawan, hindi masakitin, walang maintenance medication na synthetic drugs. At ngayon, naging personal business niya pa ang mga produkto ng Doc Alternativo. Nakakatulong pa sa mga kapanalig dyan sa Iloilo. Kaya sundan po ninyo ang ginawa niya para maalagaan din ang malusog na pangangatawan at hindi na rin tayo masakitin. Puntahan pinakamalapit na Doc Alternativo branch. Ang pagbabago na nawala lahat, I am totally healed. Makabulig, nakubulig ako panlawas. Ang tinin ang kagalingan sa sakit. Matuto sa tamang pag-alaga ng katawan para hindi masakitin. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar kasabay ang one-on-one check-up and counseling sa Doc Alternativo branch. Ang first 20 na magpa-register in advance ay free sa registration na 500 pesos. At ang first 20 na unang makarating ay may libreng inom ng mixed and herbal coffee. Plus, maraming promo ng buy one take two at buy one take one sa lahat ng miyembro ng One ASAP. Ngayong January 30, Lunes, sa Sorsogon City. Matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Ngayong January 31, Martes, sa Legazpi City. Matatagpuan sa second floor Pexon Building, Barangay 19, Legazpi City, right side of Iglesia ni Cristo. Magdala lang ng 1 litrong tubig para sa libreng patak ng Fulvic Minerals. Doc Alternativo Herbal and Natural Healing Seminar at one-on-one check-up and counseling para sa herbal at natural na lunas. Kapanalig dahil limitado ang oras dito sa palatuntunan sa radyo dahilan na may limitasyon ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na lunas. Puntahan pinakamalapit na Doc Alternativo branch upang magabayan po kayo sa tamang pag-angkin ng kagalingan dyan sa iniindang karamdaman. Basta huwag hintayin na lumala pa ang komplikasyon. Hanggat maaga, magdesisyon. Ito po ang inyong
National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Fidel Roderos, sumainyo ang katotohanan. Maging hopeless pare ko, diabetes mo'y lalaho, komplikasyon ay maiwasan. Sundin mo lang ang paraan, ang oranas may hangganan, kahit kanser malunasan. Nagpapatuloy po tayo dito sa ating programang Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine. Samantala, batiin muna natin ang ating mga member na patuloy na sumusuporta sa mga produkto at advokasya ng Doc Alternativo dito sa Legazpi branch kay Ma'am Gina Acelo, kay Sir Warren Sambahon, kay Sir Rolando Bermundo, kay Ma'am Iluminada Panong, kay Ma'am Lera Peñaflor at kay Ma'am Edna Rillera. Samantalang sa bahagi naman po ng Sorsogon City sa ating Sorsogon branch, ay nandiyan batiin din po natin si Ma'am Adelinda De Luz ng Hupi Gubat Sorsogon, kay Ma'am Abi Maria Villa ng Bolan Sorsogon, kay Leonora Equesa ng Rizal Gubat Sorsogon, kay Ma'am Celia Lazarte ng Magallanes Sorsogon, kay Ma'am Nichelle Banyares ng Bulan Sorsogon at kay Sir Roberto Dawal ng Castilla Sorsogon. Yan po yung ating mga member ng Doc Alternativo Legazpi branch at Sorsogon branch na patuloy na sumusuporta sa mga advokasya at produktong epektibo ng Doc Alternativo. Samantala, ito mga ka-Doc Alternativo, mayroon na po tayong schedule ng ating gagawing grand seminar or monthly seminar ng Doc Alternativo sa bawat area dito sa Bicol region. Bayanan lamang po yung schedule ng ating seminar na gagawin dito sa Legazpi branch ngayong buwan ng January. And sa mga taga Sorsogon naman, antabayanan din po ninyo yung ating announcement para sa inyo pong schedule. Samantala, nandito naman ang schedule ng monthly seminar dito sa gawing Camarines Sur sa January 21. Mayroon po tayong schedule ng Natural Healing Seminar sa Naga City branch. Tayo po ay matatagpuan dyan sa J.A. Abucar Building along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City. At hanapin po si Ma'am Maricel Brunyola. Para ho doon sa mga naka-schedule na branch natin, ito pa po, January 23, tayo naman po ay naandyan sa Dait, Camarines Norte. Ang ating pong branch sa Dait, Camarines Norte, tayo po ay matatagpuan sa Moreno Street, Barangay 4, Purukuan, Dait, Camarines Norte. Katabi lamang po natin ang Alpha Hardware and malapit po tayo sa near Old BDO and Elevated Plaza. Sa atin pong gagawing monthly seminar, doon sa unang 20 na makapagpa-registered in advance ay free po kayo sa ating registration na 200 pesos. Ulitin po natin, sa unang 20 na makapagpa-registered in advance, free po ang inyong registration fee na 200 pesos. Pero kung halimbawa po umabot na ng 21 pataas, ang dadalo ng seminar, kailangan nyo na pong magbayad ng 200 pesos na registration fee. Kaya doon sa mga interesado, may mga sakit sa ngayon at gusto ninyong malunasan, gusto ninyong malaman ang mga pagtuturong ginagawa ng Doc Alternativo, Pinakamainam po na magtungo na kayo sa ating branch na malapit sa inyong lugar upang sa ganon ay makapag-pa-registered in advance. Ibig sabihin kung halimbawa ang schedule ay 25, dapat before January 25 ay nakapag-pa-registered o nakapagtungo na kayo sa branch para magpa-registered. Sa atin naman pong Natural Healing Seminar, wala po kayong ibang dapat dalahin, kundi magdala po ng 1 litrong tubig para sa ating libreng patak ng fulvic minerals. Ganon din po, siyempre yung inyong sarili. So, doon sa mga nagkapagpa-registered in advance na first 20, ayan, free ang inyong registration na 200 plus. Ayan, mayroon pa tayong libreng
Mix 10 Herbal Coffee. Ibig sabihin, makakahigo po kayo ng ating natural na kape during Natural Healing Seminar. So habang nakikinig kayo, naandyan isi-serve ng ating mga branch manager, ng ating branch staff, ang ating mainit na Mix 10 Herbal Coffee. Ito yung kape na natural na nakakatulong upang sa ganun ay mabalanse yung ating sugar, mabalanse yung ating high blood pressure, and then malunasan yung ating constipation and matulungan tayo na makatulog ng maayos. So para po doon sa ngayon pa lamang na nakakapakinig nitong ating programa, sa kakabukas pa lang nitong ating programa or kakapakinig nyo pa lang, ito po yung ating mga address na malapit sa inyong lugar. Tayo po dito sa Legazpi Branch, tayo po ngayon ay matatagpuan dyan sa Pexon Building, Zone 19, Barangay Cabangon, Legazpi City. Nasa second floor po tayo. Ulitin po natin ang address ng Legazpi Branch, Pexon Building, Zone 19, Barangay Cabangon, Legazpi City. Pwede na ho kayong magpa-registered in advance simula sa araw na ito or sa araw ng bukas hanggang bago sumapit yung ating itatalang araw ng ating gaganaping Natural Healing Seminar dito sa Legazpi Branch. At sa mga taga Sorsogon naman po, kalapit bayan, kalapit probinsya ng Sorsogon area at napapakinggan itong ating programa, kung kayo naman ho ay malapit dyan sa area na yan, pwede kayong magtungo. Ito ho yung address ng Sorsogon branch natin. Tayo po ay nasa Rizal Street, Barangay Piyut West District, Sorsogon City. Nasa harap po tayo ng Emiliano College. So dyan din po sa Sorsogon branch, wala pa rin pong date kung kailan po ang schedule ng ating Natural Healing Seminar. Pero pwede na rin po kayong magpa-registered in advance para ho maging free ang inyong 200 pesos na dapat ay registration fee. Ulitin po natin, sa unang 20 katao na magpapa-registered in advance sa ating branch, kayo po ay free, no? Ibig sabihin, hindi kayo magbabayad ng 200 pesos. But kung mabot na kayo sa bilang na 21 pataas, so kailangan nyo na po magbayad ng 200 pesos. So mayroon na pong na-send sa atin na para sa ating mga seminar. So kailangan nyo lang po, pwede kayong magdala ng inyong mga ballpen o sulatan para ma-take note po ninyo yung ating mga tatalakayin during Natural Healing Seminar. Ito pong pagtuturo na ito ay i-apply or pwede ninyong i-apply sa inyong tahanan, sa inyong sarili, at syempre sa inyong mga mahal sa buhay. Kung kayo ho ay may mga karamdaman sa ngayon, syempre kailangan nating malunasan agaran. Huwag na ho nating aantayin na maging malubha pa yan o malala bago ho tayo kumilos. Tulad ng lagi nating sinasabi, prevention is better than cure. Mga nag-text nga pala doon sa ating hotline number last program natin. Sa mga hindi pa nakakalam, ito po yung ating hotline number. 0932-146-1499. So ulitin po natin. 0932-146-1499. Yan po yung ating hotline number na pwede niyong tawagan kung kayo po ay mga concern patungkol sa inyong kalusugan o sa inyong mga nararamdaman at paano natin magagawa ng solusyon gamit ang formula ng Doc Alternatibo sa loob ng napakahabang panahon at napatunayan base doon sa mga testimonya mismo ng mga gumamit na sila ay gumaling ginamit yung formula na ito, yung ating cleansing program na 7 days cleansing program, then yung ating natural vitamin C IV infusion. So ulitin lang po natin yung ating mga schedule ng ating mga seminar dito sa Bicol area. Sa January 21, tayo po ay naandyan sa Naga City. Naandyan po tayo sa J.A. Abucar Building along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City. At sa January 23, tayo naman po ay naandyan sa Dait, Camarines Norte. Ang atin pong address ay nasa Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte. Nasa gilid lang po tayo ng Alpha Hardware
and near Old BDO branch and Elevated Plaza. Man po dito sa mga taga Legazpi and Sorsogon branch, Nabua branch, ang tabayanan po natin yung schedule ng ating gaganaping Natural Healing Seminar sa mga branches na ito. Samantala, naandito po ang address na pwede niyong puntahan. Dito po sa Legazpi branch, tayo po ay naandyan, sa Pixon Building, Zone 19, Barangay Cabangon, Legazpi City, at hanapin lamang po ang ating branch manager na si Doc Benilda Bacani upang makapagpa-registered kayo in advance. Dito naman po sa bahagi ng Sorsogon City, naandyan po tayo ang ating branch, naandyan po tayo sa Rizal Street, Barangay Piot West District, Sorsogon City. Nasa harap po naman tayo ng Emiliano College at hanapin po ang ating branch staff na si Ma'am Mayumi Bello. Antabayanan din po natin ang schedule ng ating gagawing Natural Healing Seminar sa Nabua Camarines Sur Branch. Po ay matatagpuan sa number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua Camarines Sur. Nasa gilid naman po tayo ng Nabua Central Pilot School. O kaya mag-text sa ating hotline number na 0932-146-1499. Antabayanan po ang ating mga naka-schedule na mga Natural Healing Seminar sa mga branches na malapit sa inyong lugar. At muli po nating pinasasalamatan ang ating mga miyembro na patuloy na sumusuporta at gumagamit at patuloy na gumagaling sa mga produktong epektibo ng Doc Alternatibo. So bago tayo pansamantalang mamaalam sa ating programa, ay ulitin lang po natin, ang mga seminar na ito ay pagtuturo upang ating mapanumbalik ang ating malusog na pangangatawan, at kung tayo po ay may karamdaman sa ngayon, ito po ay ating masolusyonan. Sa pangalan po ng ating nakasama sa unang bahagi, ang ating National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos, ganoon din po ang ating inventor, Doc Edgar Losada Dilibo. Ako naman po ang inyong lingkod, Doc Joey Perlas. Kita-kits po sa ating mga seminar na sa inyong branch na malapit sa inyo. Maraming salamat at sumainyo ang katotohanan. Ang Juvenile Justice System and Welfare Act sarong lakdang para mailigtas ang mga aki sa paggibunin krimen asin mata wanen justisya ang biktima siring man maging ligtas ang sa tuyang komunidad. Sakop kay ni ang mga aki na hababaan edad sa 18 anyos na pigaapod na child at risk. Ini ang mga aki na vulnerable asin nasa peligro nin pagkomiter nin kasalan dahil sa personal o pangpamilyang rason o dahil sa social circumstances tinda. Mga nagsuhay sa lokal na ordinansa asin nakagibunin mga saradit sa ng pagkakasala o misdemeanors kung sain ang lay naglatag na ning proseso para sa saindang intervention. Sakop man kan lay na ini ang children in conflict with the law o mga aki na piga-akusaran, naakusaran o napatunayan na nagkasala sa laykan Pilipinas. Sa linog kan Juvenile Justice System and Welfare Act, ang mga 15 anyos asin mga aki na sobra 15 anyos pero hababa sa 18 anyos na daing discernment exempted sa criminal liability. Ang mga aki na exempted sa criminal liability na pwedeng i-prosecute asin ikunkun sa karsel pero dai man tulos sinda bubuhian o pipabayaan. Ipapairaro man gararay sinda sa child sensitive process para madeterminaran kung paano sinda magiging responsable o maging responsable kan sa indang ginibo. Inipigigibo sa paagi kan manlain-lain na aktibidad asin metodo na angay sa indang edad asin sirkumstansya kay bahan ng assistance asin rehabilitation programs para sa mga aki asin sa indang pamilya. Maski sinda ligtas sa criminal liability, alagad bako man sinda libredo sa civil liability. Protehiran taan sa tuyang mga aki, iligtasin da sa peligro na makakomiter nin krimen. Aramon ang mga paagi asin metodo kan Juvenile Justice System and Welfare Act sa pinakaharaning opisina kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee Secretariat, 3rd floor, Pag-ibig Fund Building, Legazpi City. Magapod o mag-text sa 0950-061-8901.
Drink responsibly. Bumubuhos ang tiwala. Iba ang ngiti ngayon sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Ito po si Coco Martin. At ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one. Para sa mura at di kalidad na gamot, Hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng right man. Pag may check, correct! hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulos sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number one beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Dati kaming anemic, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, may tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. With proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Ang nag-iinom nin Vitamin B Canfarex, Farexcited. Parex Vitamin B1, B6, B12. Parex Vitamin B1, B6, B12. Ang Vitamin B Canfarex, tabang sa pagligay sa tanglay, tusok, bagol, asin sa pagutro kaini, katabang kantamang dieta asin ehersisyo. Kaya ang nagiinom nin Vitamin B Canfarex, Farexcited. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap with